Yo, what's up guys? Usapang play to earn games na naman tayo. Shoutout kay Inari, rar. Boss Shibs, pa-ninja shoutout naman po dyan. More power. Pa-shoutout po sa tatay ko, Tatay Bert. Salamat po. Heroes of Mavia. Yan naman yung titignan natin ngayon guys. At isa nga po itong AAA base building game dito naman sa Ethereum network. So isa po to sa mga pinaka-bullish akong game guys. At dito nga napakalaki ng project na to. AAA nga nakalagay dito. At naniniwala po ako dito pa lang sa start ng project ay AAA talaga yung pagkagawa nila. AAA in the sense guys na dito pa lang sa mga partners nila ay mga world class partners na po ito. At isa nga po ito sa mga pinakamalalaking pangalan dito naman sa industriya. At hindi lang po yan, fully docs, experienced people po ang nasa likod nitong project na to. Pero balikan natin yan guys, pag-usapan muna natin yung game. Yan nga, command your army to victory. Build your base to defend against enemy invaders kasi po ang pinaka-concept naman nitong game ay parang Clash of Clans nga siya. Actually hindi parang talagang Clash of Clans yung pinaka-concept niya. Kaya nga lang mga tao na nasa likod nito guys ay galing nga yung background nila dito sa dalawang pinakamalaking games. Ito nga ang Clash of Clans at ito nga ang Axie Infinity. Axie Infinity guys na in the sense na isa po itong play to earn game. At syempre dual token at hindi po mawala guys. Ang gusto kong part ay ito namang scholarship o tinatawag naman dito ang partnership model nila. Clash of Clans naman guys dahil nga base building po itong game at syempre multiplayer at meron nga ditong live streaming and replaying of battles. Na yan naman yung gusto natin sa concept ng Clash of Clans, diba? Gusto mong i-view yung laban para makita mo kung paano ka natalo at yun nga, doon mo naman i-strategize kung paano ka naman manalo in the future. Pero balik muna tayo dito sa pinaka-homepage. Yan nga, build your base to defend. Hindi lang magde-defend, pwede ka rin umatake. Ngayon, atakihin mo or magde-defend ka para naman ipaglaban mo yung gold mo at ito namang oil at ito namang ruby loot mo. Yung ruby naman guys, yan naman yung pinaka-in-game currency or pinaka-in-game reward dito at kasama naman yung Mavia. Yung Mavia naman yung governance token nila at dahil nga dual token, yan naman yung dalawang token dito sa game. Ngayon baba tayo dito konti guys, lead your army or infantry, vehicle, and air unit. So medyo familiar na tayo dito guys no kasi nakikita na natin to sa Clash of Clans. At yun nga guys, pag natalo mo, earn ruby and other in-game resources. Other in-game resources kasama naman po itong gold at itong ang oil. At syempre para hindi ka matalo sa defensives mo guys at lumakas ka naman sa offensives mo, meron din dito mga upgrade ng base, hero, at statues. So yun nga po yung major NFT dito, yung base na ngayon nga po ay magkakaroon ng sale. Mamaya titignan natin guys kung paano po tayo makakasama sa sale na yan. At ito nga ang hero at ito nga ang statue. So dito naman na part guys, napaka-excited ako. Nung nakita ko po itong pinaka-dashboard nila, ito po marketplace nila, talagang cutting edge talaga matatawag kasi napakaganda po ng dashboard nila. Ayan o, may kita agad natin kung saan tayong part ng world, diba? At yun, napakalinis ang dashboard nila guys, napaka-organized at yun nga, napakaganda ng UX, ng UI. At hindi lang po yan, meron naman silang live battle as streaming and replays. Pwede mo piliin itong mga battles na to guys at pwede mo nga panoorin kung paano nila natalo yung kalaban or paano ka nag-defend para naman ay makapag-strategize ka next time, diba? Kung paano mo naman sila tatalunin or paano mo naman i-defend tong base. Ngayon guys, dito na tayo sa base partnership manager. Kagaya nga ng sabi ko kanina, isa po ito sa pinaka-excited ako guys. Kung nakikita niyo po dyan sa demo niya, ay meron ditong scholarship. Ang tawag naman dito ay partnership. At pwede ka nga mag-assign ng partner mo at siya nga yung maglalaro nitong pinaka-base mo or itong pinaka-land mo. At yan nga guys, mag-assign ka ng mga NFT dyan sa address na yan, mag-assign ka ng porsyento kung paano yung hatian ng earning ninyo. At napakaganda po ito kasi hindi mo na kailangan gumawa ng maraming wallet, diba? Hindi mo na kailangan gumawa ng maraming accounts. Dito po, mag-assign ka na lang ng mga partners mo. Kung marami kang NFT, pwede ka mag-assign ng maraming partners. At napakaganda at napakalinis nga po yung dashboard nila. At hindi lang po yan, magkakaroon din po ito ng renting. So mamaya dun sa white paper, tignan naman natin yung mga ibang bagay na yan. At syempre, hindi po mawala guys ang pagka-competitive po nitong game. So meron din po itong leaderboard, meron din po itong global player rankings. So syempre sa mga competitive player, diba, hindi po mawala yung mga bagay na yan. So dito tayo ulit sa mga partners nila. Ayan nga, sabi ko sa inyo ay napakalaki pong mga pangalan sa industriya. Ito pong mga partners nila, mga world class partners nga po yung tawag nila. At sa team naman nila guys, no doubt ako, nakikita ko po yan sa Discord. Every now and then, pagka pumasok po kayo dyan sa Discord nila, ay sila po mismo nagsistream kung paano nila de-develop yung game. At yun nga, sumasagot din po sila paminsan-minsan dyan sa Discord. At kung titignan natin tong Discord nila guys ay 79,000. So, di man masyadong maingay dito sa Pilipinas guys, pero napakalaki po ng following nitong game. Kasi nga po napakalawak ng connections ng people behind this project. So, puntahan muna natin yung roadmap nila guys. At ito nga, overview lang po ng 12 months. So, magkakaroon pa daw ito ng expansion, itong roadmap na to. Pero ngayon po ay Q1 2022 po. Yan, maglalabas sila ng token. At ang pinaka-inaabangan ko nga guys, ito namang NFT sale nila. So, meron po silang land, hero, at statue NFT sale. Pero para makasama ka naman sa NFT na yan, ay kailangan mo pong whitelisted. So, meron sila dito sa homepage nila guys na apply for land NFT sale whitelist. At yung whitelisting nila guys, kakaiba po kasi
kasi po organic at kailangan mo nga i-grind. Hindi lang basta-basta namimigay ng whitelist dito. Hindi kagaya na ibang project guys na pwedeng gumamit ng bot. Hindi kagaya na ibang project na talagang fake engagement po yung nangyayari. Dito po ay talagang organic at talagang unique engagement po. Kung makikita po natin dito sa whitelist page nila guys, meron po silang 4 ways of whitelisting. At ako nga po dahil very bullish ako dito sa project na to guys, ay nag-apply na po ako ng influencers sa whitelist slot. Pero syempre hindi ko naman po alam kung matatanggap ako o hindi. Kaya gumagawa po ako ng content na to para naman isubmit naman dito sa content creator whitelist slot. So sana mapili ako dito sa dalawang in-applyan ko guys. Para naman makasama ako dito sa sale ng land nila at makakuha nga tayo ng land para naman ay maging early adopter. At sa presyo naman ng mga land nila guys, meron silang common, rare at ito ang legendary tropical land. So meron ditong presyong 0.3, 0.6 at 0.9 Ethereum naman. So para naman sa presyo in peso guys, na nilagay ko dito para naman ay magka-idea tayo. Meron tayong common na 40,000, rare 80,000, legendary tropical na 120,000. At yun nga guys, Genesis yung mga NFTs niyan. So I'm sure na isa po itong gem pag nakuha tayo niyan. Mahina po siguro ang times 10 dito guys. So kung gusto nyo sumali at mayroon pang time, di ko lang alam kung hanggang kailan po ito no. Pero meron dito community engagement at yun nga, meron dito mga art din at mga memes. At syempre kung content creator ka man at influencer ka naman, pwede ka rin mag-apply dito sa iba pang mga ways. So sabi ko nga kanina sa inyo guys, organic growth yung focus nila. Ayaw nila ng mga bots, ayaw nila ng mga pa-hype lang, 'di ba? Kaya nga dito sa Pilipinas medyo hindi siya hype kasi yung ways ng marketing niya ay hindi basta pa-hype. Kasi nga quality over quantity po yung target nila. And competitive po in nature kasi nga unique po yung genre ng game dito naman sa play to earn space. Yun guys, dito naman tayo sa white paper nila pero hindi na po natin babasahin lahat no kasi 24 pages po ito. Himayin lang po natin, tignan lang po natin konti. Yung mga importanteng mga points guys na pwede natin makita dito sa game. Meron nga ditong gameplay details. So yun nga, dahil nga Clash of Clans ay yun, labanan nito guys. Ayan, offensive nga, nanakawin mo yung resources ng kalaban, aatakihin mo at yun nga in return, pwede ka rin na maatakihin kaya nga earning while offline kasi po pagka naging successful ka sa mga defense mo, kunwari hindi ka online, may umatake sa'yo, maging successful ka, di ba? Pwede ka pa rin kumita. So pagka pinapalakas mo talaga yung base mo guys, nag-earn ka naman in that way. At ito naman yung iba-ibang natin pwedeng gawin in-game guys. Build tayo ng army, di ba? Assemble defensive sa army, magle-level up tayo ng mga NFTs, ng mga buildings, ng mga defensives, yun nga, maximize your walls and towers. At syempre guys, hindi po mawala yung mga traps na yan at ito nga, upgrade NFT hero kasi itong tatlong NFT na to, ito po yung mga main NFT dito. Bases or itong ang land na pwede natin bilhin dito sa sale na malapit na nga po yung sale na yan. Heroes at ito naman statues. Ngayon guys, para naman sa iba-ibang information about naman dito sa mga sale ay punta po kayo sa Discord nila. Diyan po sila nag-a-announce at dito nga po ay whitelisting pa naman yung nangyayari. At ito naman yung galaw ng Mavia and Ruby ecosystem nila. So maganda malaman, di ba, na pinag-iisipan talaga yung ecosystem. Pero balikan na lang po natin to in the future. At ito nga yung mga use case naman itong isang token nila. Ito nga tinatawag nilang Ruby na in-game currency nga ito. So pang-upgrade po ito ng mga NFTs at yun nga pang-purchase sa mga in-game items at yun nga mga in-game boosters, mga in-game power-ups. At syempre additional income sa game, skins po and decorations. Ways to earn naman, syempre attacking kasi nga Clash of Clans, defensive tayo. Tapos ito naman base obstacles. So pagka tinatanggal natin to, di ba, habang nag-explore tayo sa island natin, makakuha tayo ng mga ruby dyan or mga gems. At hindi mawala guys, mga daily challenges naman. At meron din ditong match na parang sugal, winners take all nga. So kung very competitive ka at yun nga, alam mo naman manalo ka, pwede ka siguro dito sa gameplay na to. At syempre, partnering base with other players or itong ang pinaka-scholarship system naman nila. And aside sa scholarship system, pwede ka rin namang magpa-rent ng mga bases mo. So pwede kang kumita kahit hindi ka nag-iisip, no? Ayan, pinapa-rent mo lang kung mayroong magre-rent, diba? At meron nga yung mga duration lang yung mga renting na yan. At syempre, kung ayaw mo na, pwede mong ibenta naman yung mga base mo. Or kung nasa flipping side ka naman ng mga NFT guys, meron naman ditong buying and selling bases. Kasi nga dito sa marketplace nila yan, nabalikan na naman natin, napakaganda nga ng dashboard na to. At of course guys, multi-platform po ito. So meron tayong desktop web, meron tayong mobile browsers, at syempre hindi mawawala iOS and Android. So mga dapat naman nating abangan guys, Q2, ito namang alpha testing na nila, private testing nila, at ito nga public beta testing naman sa Q3, at global launch na nga po this year na Q4 ng 2022. So very excited ako dito sa game na to, very bullish ako dito sa concept nila, at very confident ako guys na talagang AAA game po ito. So yan naman yung Heroes of Mavia. Sana po ay nabigyan kayo ng information about naman dito sa game, at sana ako po ay maging early adopter kasi nga gustong gusto ko po itong game, gusto kong laruin. At dito nga po guys, naglalabasan na talaga ang mga magagandang mga game, at isa nga po ito, the first AAA blockchain based builder game dito naman sa Ethereum network. So I think dyan lang po muna yung video natin guys. Sana po ay nag-enjoy kayo sa video na to. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga
mga usapang play to earn. Pakilike na rin po at share tong video. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys!